Isugo. Namingwit mo lang yan? Ano pamain mo? Maliit din. Ah, galing naman ni tatay. Ay, si tatay Eduardo po. Oo. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Sige po. Shoutout na si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Delta. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng bintara. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, kalingap, dance, dance. Kalingap, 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 dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ago, Kalingap Edo, Kalingap Belta, Supermac at Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Kalingap dance, dance. Kalingap dance, dance. Naluin mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalaan kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Ako, baka po yan dito. Wala na kayong lagay. Ano? Kalingap Jacket. dance, dance, dance. Ito may jacket siya. Bigyan ng jacket yan. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Sa susunod, balik namin dito mga Kalingap. Mayaman na yan.
Sino pa? Oh. Huwag niyo na sayangin pagkakataon, no? Si Nini. Mahirain pa. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuya Bal Santos matubang, Ate Edna, Kalingap Rap matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Adol, Kalingap Edo, Kalingap Belta, Super Makatandoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Ay, mga kalingap. Ano tayo, masaya ka? Ayan po si Tatay Edward. Bin Laden ka na baga ulit. Kilala mo mo naman yung damit mo. Ano nasa ano mo lang? Balik mo pa rin. Ang paglingap nyo sa mahihirap, ang Nagkira ka pa na? pagtulong nyo ay Wala na. inspirasyon sa lahat Ay, nanumula ka sa ng gulaman. henerasyon. Ituloy mo lang, Yan ang bahala dyan. Kuya Val, Basta susuway sa gawin akin. ang adikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Balik kasi, nabusan tayo. Nagkakila tayo ng panggaling. Basta lagi ka namin pupunta dito. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagi. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag Gano'n lang po ba ito intindihin si pa Ha? kontrabida Wala, wala at po yung kapitan dito. online Yung kapitan po bashers. Ang mahalaga ay tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus palad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Wala na po kayo dyan kita. Ito, nakamiss yung ano? Nakamiss yung ganitong buhay. Ano ang pangalan niyo, tay? Mingwit kanina sa tatay. Titingnan natin kung ano yung huli niya. Kung gaano karami at gaano kalalaki. Ano yung huli mo, tay? Oh, maganda oh. Namingwit mo lang yan? Anong pamain mo? Yung istang maliliit din. Wow. Galing naman ni tatay. Ay, si tatay Eduardo po. Bubuhay talaga. Oo. Ikaw magluluto niyan, tay? Ay, ang dami. Ano yun? Pangulam niyo lang talaga yan? Oo. Wow. Sarap niyang paksiw, ano? May ano ko dyan, may magic sarap bitchin do sa ano, groceries.
May mga rekado na doon. Yay! Wala ya. Oo. Ang daming dilis mga kalingap. Dilis na pula no. Ayos tatay. Maghapon ka sana mamimingwit. Nasaan yung bingwit mo? Nalupa. Nakakatuwa naman sa tatay. Ano. Pero naalala mo yung sama natin doon sa Naga? Oo. Sarap buhay niya. Kumain kami sa restaurant, kumain sa Jollibee. Hindi pinalawag sa Jollibee. Natulog sa hotel. Sarap buhay ano. Masarap doon pagtutulog mo doon, malamig. Ano? Lupit talaga. Oo. Yan. Ang dami na nagmamahal sa iyo, tay. Baka pagdating dito yung bahay mo maganda na. Ano? Ayan oh. Tatay, napakabait talagang tatay. Pati mga kasama mo dito mabait ano. Talagang tinulungan ka talaga. Masaya ka tay? Ayan. Nung nilapitan kita, nung kauna-unahan na nilapitan kita, yung nakatambay ka lang, tulala ka baga doon? Anong naisip mo nun, nung nilapitan kita? Wala lang, bahala na, ganun. Ha? Kung saan pupunta? Ampunin sana kita doon eh. Oo. Ayan si Tatay Eduardo. O may pera ka pa naman pala. Mabinta namin kanina. Ah, nagbenta kayo? Isang kilo. 1 kilo. Magkano 1 kilo ng isda dito? Yung malalaki, sandaan yung bigyan namin. 100 lang? Mura no? 300, 200, 300 sa ano, sa Naga. Yung ganun kalalaki, 100 lang yun. Itong malalaki, itong pa. Ang mura, ang mahal lang talaga dito bagas. No? Ito yung kanang kamay mo. Si Kuya, baka Kuya? Ha? Jojo. Ayun, gopito to. Kamukha mo? Pwedeng artista? Pinisan kami. Pinsan. Siya po yung taga-asikaso ng business ni Tatay sa gulaman ano. Ayan. Baka pagbalik namin dito mayaman ka na. Wala man ditong inggitan na nangyayari. Wala po. Alam mo, buti naman. Mabait mga tao dito. Ayan, pagbalik namin, patayon ka namin ng mansyon. Gusto mo? Dito ka na mag-asawa? Baka pagbalik namin, may asawa ka na. Wala. Wala kang nililigawan dito? Wala kang nililigawan? Ha? Walang makuha o walang magkagusto? Paano kung magmayaman na, meron yan? Ano? Ayan, kasama na Sagap, Jebrad TV. Alright. Ayan po mga kababayan ni ano, Tatay Eduardo. Pangalan mo tayo? Jerry po. Jerry. Kayo po? Alberto po. High-tech yung damit nyo ah. Apple. Si nanay umiwas. Pangalan niya na Marlene. Ay, ang daming umiiwas. Nay! Ano pangalan niyo po? Chari po. Ayan. Ay, mga bata. Baka pagbalik ito, ang dami nyo na dito, ano? Nakita mo? Nagpi-Facebook kayo doon. Oo nga yung tinulungan ko, ano? Natulog lang to sa ano? Sa hagdan. Kala ko nga sabi nga ng iba, baka daw pakawala. Yung pala napakabait talaga ni Tatay. Anong dahilan umalis ka dito nung time na yun, Tay? Hanap ka ng... Gusto mo lang talaga umunlad ng buhay. Kaso yun ang nangyari. Naku. Gusto mo nang umasinso. Buti ako natagpuan mo. Ako pala nakatagpo sa'yo. Hindi ka pa nga namamansinan. Ayan. 60 ka na, Tay, ano? Bata pa? Mapag-asawa pa? 60 ngayon na December. 59 ka pa lang ngayon. Para siya tatanda ng birthday. 25 ka ba? Kristo. 16 ako, 16. Kaya pala ano. Ayan. Kailan harvestin yung ano mo? Halo pa yan, mga makating pa. Marami pang gagawin ano. Basta siya na lang yung kabala. Tulungan na lang kayong dalawa. Ano? Tapos saan nyo dinadala sa tamban na yung produkto?
Ayan. Salamat po sa nag-sponsor. Pasalamat ka tayo sa nag-sponsor sa'yo. Sa nag-sponsor. Oh, salamat. Dito, tingin ka dito. Sabi, salamat po sa nag-sponsor. Salamat po sa nag-sponsor. At nabago ang buhay ko. Kahit pa paano. Kahit paano. Kahit pa paano. Kahit paano. Ano nagawang buhay ko? Pagtulong. Oh. Sponsor. Talagang walang imposible sa ating Panginoon. Ano? Nagsisimba ka ba? Pag minsan. Nung nasa Naga ka, malapit ba ang simbahan doon? Ano? Nadaan ka doon? Dati nagsimba din ako ng kanay. Kaso pinapalaw ka naman sa simbahan. Ayun. Dati nagsimba din ako. Taka ko kay tatay kasi nakaintindi ng Tagalog. Saan ka nag-aaral ka ba? Nag-aaral si tatay? Matagal din akong kasi sa Manila. Cashier? Cashier. Sabi mo nag-waiter ka? Yo, bro. Oo. Kami ito na ko sa paano sa Ha? Ayan po si Tatay Eduardo, mga kalingap. Ayan. Pag nag-asenso ka rin ng buhay mo, wag mo rin kalimutin yung kababayan mo, ano? Alam ko namang napakabait mo eh. Ito ka nang makisig. Yan. Ano pa yung lakad mo ngayon, tay? Ganda ng libangan mo, pamimingwit. No? Ang lalaki pati ng huli niya. pagbalik na. Tatay Eduardo. Lagay, kuha ka ng lagay ng pangmama mo, huwag sa plastic. Nasanay ka sa plastic. Mula Tamban nilakad mo hanggang Naga. Mga ilang oras mo mabot? Araw? Nagit sa araw. Natulog ako sa ano Sa damuhan. Bilang tinampo. Buti hindi ka man binugbog. Talagang wala nang pag-asa, ano? Lakad ka lang lakad nun. Ano yung naisip mo nun? Patay. May talaga. Di, pag nagugutom ka, anong ginagawa mo nung time na yun? Nahingi pa na pagkain sa. May nabigay naman. Nagbigay na. Di baga may pakiara ba di? Nagmasal pira dahil sa. Ngayon, okay na ulit ang buhay mo. Ayun, kakaroon pa ng pag-asa. Dati nga, nakita na pala to dati din, no? Hindi ko pinansin. Yun na talaga ang namin tayo. Lilibutin namin ang buong Pilipinas para makatulong sa katulad, no? Hindi ka man na-depress yung time na yun? Hindi ka man na-depress? Hinahanap mo yung tatay, hinahanap mo yung anak mo? Malaki na. Ano yung naisip mo nung depress? Parang wala na pag-asa, ganun. Nakatayo lang to doon sa tabing kalsada eh. Ganun lang. Tapos sabi ko, parang may nailing ako. Binalikan ko. Okay, pansinin kaya ako nito. Sabi ko, bahala na. Inupira agad ka na pagkain, gupit. Sabi ko, ay okay to. Nahiya ka tayo? Kamahiya? Barkada tayo. Kaya basta lagi ka namin pupuntan dito, pag may nagpadala ulit. Hindi kami madala dito ng pera kasi ang dadali lang namin dito pagkain, bigas, yan. Mga kailangan. Kape-kape, usap-usap tayo, tapos may kamuting kahoy. Oo. Ayan, mga kalingap. Ito na po ang aming barko. At ayun si Tatay Eduardo. Ayan. Ayan. Ayan po si Tatay Eduardo. Hinatid po kami sa Pangpang. Hello, Manay! Naligaw! Ayan po yung aming barko. Nasa na. Sige po, ingat, bye-bye. Ayan po si Tatay Edward. Ha? Baka maiwan. Yeah. Tay! Ingat! Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,